sa kaiwasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaiwasan. Santo Espiritu Ungido, ang tubuhan sa Renata Santo. Ikalala ang iyong Espiritu, ang mga Santo Espiritu ng Asa, ang nagbuong alam ka na, nangyari, o gulo ng Kristo, aming Diyos. Sa makasakit sa lahat ng kanya, limuha silang upang, ipasalamat kanina, iikas, o ipapalitin ng krusya ng kaibigan o milyon. Dawa ini, nagalanak kung kanpa, kay ini, maulang ang aking lawas na itubya ala kanina. Sa sanang pangapitapos ang Panginoon, limuhat siya sa kanas, ipasalamat kanino pag-usap, ihatag ito, nagpuso ang kaibigan o milyon. Dawatang ang kainakanin, di kanina, kay ini, maulang kanis sa aking budo, sa Inilang sa hapon. Ang paghandog sa kamatayon ko na banhong ni Jesucristo, nagahalang na ikalituhan, nilipahal sa pinagiging kong kabis sa kanulasan. Subalit mo kami isang kaagayan na mga tuba kung wala na kanina. Kinuha kami, napatawag sa lawa sa bulo ng Kristo, magkahinusa mula sa Espiritu Santo. Ginawa ng sinuhan sa buong kalibutan. Kinuha na mahilig kami sa duga, tuwa ng Pinoy ang Papa, ni Alberto, ang Obispo, kung sa lahat ng mahal. Pinupuli ang iyong anak na si Manuel na iyong tinawagan na kanina ni kanina pinanunod. Sa pagpunya, nalatali siya ang Bali Kristo, mabay halata siya, ubay kanina. Kalutin ang itanan. Kinuha kami ang nananakakit sa pinabuntunan. Ubay Maria ang minahal na unay sa Diyos. Ang San Jose na iyang sa mga apostoles kung sa San na nagatuman sa iyong kabuluto at sa katulinan. Ubay kanila, amoy pangazay mo at amoy ikaw na pinanalo, inaami ng Jesucristo, imoy anak. Tinawag niya, banda niya, kahit niya, hapat na natin magagawang na naman, kinasakay ko sa Espiritu Santo, ang kanang dimaya, ang tukuran.
ang